Kamusta na po kayo dyan? Ito lang po si Jo ng Oishii Cooking. Today ay gagawa po tayo ng Tonkatsu or deep fried pork cutlet. At ito po ang mga gagamitin natin sa pagluluto. At gagamit din po tayo ng harina o flour. Ihanda rin po natin ang PANKO o breadcrumbs. At gagamit po tayo ng 2 piraso ng pork loin. Budburan po natin ng salt and pepper. Garnishing naman po ay gagamit tayo ng repolyo, cucumber at mini tomato. At ihanda na po natin ang ating deep frying pan. Madali lang po siyang lutuin at masarap pa. At gagamit po tayo ng tonkatsu sauce na mayroong sesame seed para sa ating tonkatsu. ITADAKIMASU! Thank you for watching, and if you like my video, please like and subscribe to my channel, and don't forget to push the bell button so that you will be updated to my next video. Mata ne! See you!